Hi guys! Welcome sa Zip9. So in this video ay itutuloy natin yung series natin on graphing linear inequalities in one variable. Last video na ito, no? So, ang unang gagawin natin is tatanggalit natin yung minus 3, yung sa gitna. So magiging 5x minus 3 plus 3. Siyempre magpa-plus din tayo doon sa ibang expressions, no? So magiging 12 plus 3 yan. At ito magiging negative 4 plus 3. So, yung nasa gitna natin becomes 5x, no? Tapos less than or equal to 15. But greater than negative 1, no? And dividing all the expressions by 5, no? So, 5x divided by 5, 15 divided by 5, tsaka negative 1 divided by 5. We have x is less than or equal to 3. And yung negative 1/5, we can write that as negative 2/10. So, saan yung 3? Isang endpoint natin ay 3. Kasama siya kasi may equal. Pagkasama, ano nga sabi natin? Yung bilog natin ay may shade, no? Pag hindi kasama, walang shade. So, nasaan yung negative 2/10 natin? So, it's around here, no? Pwede tayo magbilog dito. Somewhere here. And, yung x na less than 3 ay lahat ng mga numbers to the left of 3, di ba? So, lahat ng mga nandito. And, yung x greater than negative 2/10 ay lahat ng mga numbers na papunta naman sa kanan. Yung nasa kanan ng negative 2/10. At ang kukunin natin ay yung intersection. So, itong part na to. Okay? And kung gagamitin natin yung isa pang notation na tinuro ko sa inyo sa mga previous videos, ang graph natin ay magiging ganito siya. Okay? So, pag hindi kasama, para siyang parenthesis. Pero pagkasama, para siyang square bracket, yung symbol. Okay, that's it. Sana may natutunan kayo. Sana in-enjoy nyo itong series. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa ating channel, youtube.com/user/zip9ph. Maraming salamat. I'll see you in the next video.